Hi guys! Nandito pala kami ngayon sa Caguait Beach dahil maghahaponan kami at medyo maaga pa, 5:30 pa lang. Antay lang namin yung 6 o'clock para makapag-order ng food at saka makapaghapunan. Masyado ba kasi maaga kaya napalipas oras muna kami. At si German, hindi ko alam kung nasan siya. Ay, nandun pala. Tingnan nyo guys si German. Ayun, nandun na si German. Naglalakad na papunta dito. Kanina kasi naglakad-lakad kami tapos biglang umalis tong aso ko kaya hinabol ko kaya iniwan ko muna si German. Naulan din guys, masyado ng hapon pero may mga naliligo pa rin dito sa beach. Ayan, may naliligo pa rin. Ayan. Dito na pala kami banda sa may Laktudan banda na beach. Ayan si German oh, yung naka-white, yan si German. Naglakad-lakad. At eto, si Brown ang aking kasama. Bagong opera lang siya guys. Tinanggalan siya ng mattress. Alam niyo ba guys, kwento ko lang. Ang laki ng gasto ko sa asong to. Kasi naawa din naman ako. Kasi kung papabayaan ko siya, mamamatay talaga siya. After niya kasi mga anak, hindi na siya kumakain. Tapos, ayun, yung perta niya, parang may lumalabas na maduming dugo. Tapos pinakain ko na pinakain, ayaw niya talaga hanggang sa ilang 3 araw siyang hindi kumakain, pina-check up ko na siya. Tapos ayun nga, nilaboratory siya. Tapos ang sabi ng doktor, ang findings niya ay sakit daw sa kidney at saka sakit sa dugo. Yung mga kagat-kagat ng mga karapataw, yung kuto kung tawagin natin, yun yung kanyang sakit daw. Pero nung kinalaunan, yung kanyang perta, yun nga may lumabas na parang madumi, yung parang putik. Ayun, kaya sa tingin ng doktor, kakapanganak niya lang parang marumi ata yung kanyang matres. Kaya inergent ng doktor at tinanong sa akin kung ipapaopera ko kasi nag-cost siya ng 18,000 pesos. Kaya pinaoperahan ko na lang. Ang laki talaga ng gastos. Kaya wala pa naman akong pera, kaya malapit talaga maubos yung pera ko. Kasi 40,000 ba naman, tapos ni-laboratory pa siya. May chemistry, laboratory, CBC, at saka yung mga pagkain niya. Tapos, syempre, pagkatapos operahan, kinonfine pa siya ng 4 na araw, i-private yung kanyang doktor, kaya umabot talaga siya ng 40,000 pesos. Tapos yung mga gamot niya, until now, meron pa siyang gamot. Tapos, pinagbabawalan na siya ng mga pagkain na yung nasa table natin, yung sa pagkain natin sa bahay. Papakain daw sa kanya, dog food na lang, at saka yung, ano ba yun? Yung nasa lata na pang diet, ewan ko ang tawag nun. Yun lang ang binigay sa akin ng doktor dahil pakain sa kanya. Dog food na lang daw, hindi na daw siya pakainin ng kahit anong nasa mesa natin o mga karni-karni kasi nakakasama daw talaga. Ayan na pala si German guys. Yan, napagod kakalakad. Say hi Will to my vlog. Uy, hi. We're waiting for our dinner. Maya-maya mag-order na rin kami ng aming pagkain. Yeah, I would like to eat a vegetable. Gusto ko kasing kumain ng chop suey. Hindi kasi marunong magluto ng chop suey. Ha? Well, take me for it. In the place we're always eating? Okay. In a while we go. Ayan siya guys. Ayan, nandito na pala kami guys sa Diviners dito sa Caguait Beach. Dito sa kanilang restaurant. Dito sa beach. Malapit sa beach. Nag-order na pala kami ng aming pagkain. At eto kasama namin si Brown. Pero may tali siya kaya itinali namin. Ayan, dumating na pala yung aming order na pansit, chicken with honey. At saka meron din kaming chop suey. 1 rice lang pala yung in-order namin guys, pero hindi namin naubos yung 1 rice kasi konti lang. Nabusog na kasi ako sa pansit, pero yung bumanat ng chicken, si German lang yung bumanat ng chicken. At pagkatapos guys, ang daming sobrang natirang pagkain, kaya binalot namin para makakain pa sa bahay. Kasi yung chop suey dito na kasi na-serve, kaya konti lang yung nabawas namin, kaya tinake out ko na rin. Sayang naman kung itatapon natin, pati yung pansit ang daming natira. Pero yung chicken, 1 peraso na lang yung natira na chicken.
Ayan, binalot namin guys, 'di ba? Nakikita niyo naman, sobrang dami pa. At saka yung binayaran namin ay halos 1,000 yung binayaran namin. Kaya sayang naman. Sa tuwing may natitira talagang pagkain guys, talagang binabalot ko. Lalo na kahit yung mga buto-buto, binabalot ko rin para sa aming mga alagang aso. At ayun nga, hinayaan ako ni Chairman na magbalot dahil siya na lang ang pinagbayad ko sa counter ng aming bill. Dahil konti na lang yung babalutin ko at patapos na rin, at para hindi na kami mag-waste ng time, para pag matapos ko magbalot, siya naman patapos na rin magbayad. Ayan, ready na nga kami umuwi guys. Ito yung aking nabalot lahat. Kasama ko si Brown. Sa German, hindi pa siya tapos magbayad. Kaya nauna na kaming pumunta dun sa aking motor para ready na kaming umuwi. Ayan, thank you guys for watching. Bye-bye and good night. Please support our channel. Thank you.